Hey guys, how you doing? This is Regan Slop YouTube channel. Today's topic, i-update natin kayo sa ating mga young birds, no? Tsaka yung mga breeders natin. So, yan, punta tayo dun sa loft and then tingnan natin sila. Sensya na kayo yung mga ibang nagme-message sa akin o tumatawag, hindi ko kayo masyado masagot dahil totally busy. So, I'll get back to you soon. Tsaka yung mga nagtatanong na kung mayroon tayo out sa Pilipinas dahil nandun na nga yung 50 breeders natin, no? So, meron naman pero hintayin nyo lang ako, no? Makapag-produce. So, hindi naman natin yan, share natin yan, pagbibili natin, no? Para at least masubukan nyo rin yung linyada ko dito. So, yan. So, salamat pala kayo, no? Daniel Lee, pagtulong sa shipping, and then dun sa Loftman ko, si Eric Labirua. Napakasunurin at napaka-bait. Tine-training ko pa rin siya para at least maging successful yung race natin dyan. So, kumukuha ko ng feeders dyan kung meron kayong mga binibentang feeders at healthy. So, pwede ko sigurong bilhin sa inyo na baka bigyan nyo naman ako konting tawad. Alright, come on, punta tayo dun sa loft. I-update ko lang kayo. Let's go. Yun yung mga young birds natin, no? So, medyo lumuwag na ngayon kasi nga nagpa-ship tayo ng birds sa Pilipinas. Yan sila, pasok tayo sa loob, tara. Medyo ba nahiya pa eh. Sila, lahat naman sila healthy. Wala naman silang masakit. Siguro may nakita lang ako dalawa, medyo matablay kaya pinuwarapin natin at binigyan natin ng 4-in-1. Yung iba dito mga naka-booster na, iba naman mga 80% na naka-booster at yung iba hindi pa. Breeder natin, no? Breeder natin yan. So may mga sisyo pa rin tayo. Ito na yung mga pamimigay natin, So yan na yung batch nila. Meron pa dun dalawa, oh. So yan. Dalawa, meron pa rin dun dalawa. Dalawa, ito. May itlog na eh. Uy, meron pa rin pa pala dito. Meron pa dun. Ano ba yun? Dalawa rin. Ayan. Hindi pa natin nasisingsingan, siguro mamaya sisingsingan na natin. Ayan. So, yan sila lahat. Yung kulay white natin medyo malaki na rin eh, oh. Yan, oh. Malaki na. Ayan. So, so ngayon, ginagamot ko rin sila ngayon ng 4-in-1 kasi may nakita akong meron akong nakitang medyo may sakit yung matamlay. So I just wanna make sure na lahat sila ginamot ko na para at least makasigurado tayo na healthy yung mga young birds natin. So meron pala tayong may tinestingan tayo nung isang araw. Nagpalabas tayo ng 3. Baka mamaya siguro sama ko sa video yun. Nagpalabas tayo ng 3 pero buti ka naman dali ng hawk. So hindi pa tayo pwede mag-training, no? So siguro ngayon ang gagawin ko next siguro, ano ba bukas? Siguro mga next 15 siguro, mga 15 na pwede ko na silang ilagay sa holding pen dun sa labas para makapagano na sila. So binukod ko na rin yung ibibigay natin sa Texas. Binukod ko na rin yung mga ibang may sa Dixie. Nakabukod na silang lahat. Dun sa kabila. Hindi ko pa nalilinis yung isang loft doon kanina eh. So yan. Tsaka meron ako dito kanina. Ito yata. Ito ba yun? Anak ng 8201 and isisend ko sana sa Texas pero eventually nakawala siya. So, eventually nakawala and akala ko hindi na babalik. Kinabukasan na bumalik pero believe naman ako kasi syempre hindi ko pa na settle dito, pero kabalik siya, no? Sabihin yung homing instinct niya nandoon sa mga magulang.
Magulang niya yan. Sila. Yun no. Tapos kumain. So ngayon, nilagyan ko sila sa Lasano ngayon kasi masyadong under stress sila eh. So, yung feeds nila, nilagyan ko ng Aminoplex. Yan. Para ano, maging kinukondisyon ko na sila dahil next 2 weeks, papakawalan ko na sila at sasabak na sila sa training. Yan. So, yan. Depende sa hawk yun ha. Alam mo naman yung mga hawk dito eh. Maraming ano. So, yun. Ayos. Galing. Hindi ko alam kung ilan to na ano na ako sa ano eh, sa kung ilan sila eh. Siguro mga nasa ano to. Darat mga 80 or ano yung doon sa kabila siguro mga nasa ano yun, nasa 20 rin yun. So yan, so marami pa tayong hindi nasisingsingan. Tingnan natin to. Ito, hindi ko pa rin nasisingsingan to yo. So medyo malaki na pero mamaya siguro pagtapos ng video natin singsingan na natin. Pati yung dalawa yun doon. Wala pa rin yung singsing. Tingnan natin to kung pwede na singsingan. Uy, pwede na siguro. Yep. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 yung nandi dito, no? 12 plus itong mga ito pa. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 dito. 20 young birds pa dito. So tara, sila tayo sa kabila naman. So sila, uy, ganda na no. You know. Ganda. Nice. Yan. So punta naman tayo sa kabila. Tingnan naman natin sila no. So ito medyo nabalian to ng ano kuko eh. Oh. You know, nabali oh. Naipit. Siya. Nice. Bali siya. Ayan sila mga kalapatids. So, yan. At, punta naman tayo sa kabila. Tara. Move. Ito dito, medyo madumi pa dito. Kaya, you know, sila oh. So, tuloy-tuloy yung breeding dito. Siguro yung mga dito nasa Venture is K-Factor oh. Anak ni K-Factor yun, you know. So yan. So nandito na rin yung bibigay natin sa Texas. So hindi pa sila ready kaya ano, ito isa sa mga sa pupunta sa Texas. You know, ito. Yan. So yan sila. So lahat pa na ano pa siguro mga next round ikat ko na. So meron pa tayong mga ano 30 yata dito or 25 somewhere in there. Pati yung mga inakay dyan oh, yun oh. Mga inakay na yan eh. Sa loob. So yan. Alright. So punta naman tayo dito sa kabila. Na-update ko lang kayo dahil tagal na tayo hindi nakapag-update sa ating loft. Meron nga naglipat tayo ng shop at ang dami nating ginawa. So ito naman sila. So nakita nyo, tinanggal ko na rin tong ano kasi medyo nagwa-warm na dito ngayon eh. So yan, tinanggal ko na rin yung mga trapal nila para mapreskohan. You know, John Arden. So ito sila, meron akong 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yata dito. Young birds, no? So yan. Yan sila mga kalapatids. Yan. You know. So yan. Ayos naman sila lahat dito. Medyo nabawasan na nga tayo dahil nag-send tayo ng breeder sa Pilipinas. So yan. So yung mga ano, yung mga nagtatanong kung pwede kayong bumili. Yes, pwede, pero hayaan nyo muna ako mag-breed. Para maisalang natin sila doon, and then I will post ko yung mga ano, yung mga pwede nating i-out no. So ganun yun lang, antayin nyo lang. Pero yan, so hindi naman tayo nang sakim sa ano eh, sa mga gandang breed. So bibenta rin natin yun no. So
So yan. Sila mga kalapatids. So medyo ano na sila. Medyo mirna. Pagyan po dito. Ano. So basically 50 yung nawala dito ngayon eh. 50 sa loft natin, no. So yan. Alright. Yun. Okay mga kalapatids, thanks for watching. I-ano kayo ulit, i-update ko kayo ulit sa ano, sa gagawa siguro tayo ng video pang ano, pang pang yung paano ako mag-training, yung paano ko sila i-settled. Yan. So, umpisan uli natin yung video natin dahil medyo makabuluhan tong ating gagawing video next week. Yan. Yan, awesome. Meron ako isang paborito dito pero hindi ko makita eh. Teka, post ko. Tingnan ko kung makikita natin. Alright.